Nung nakarang episode ng ating North Luzon Loop ay nakita nyo kaming baybayin ang kahabaan ng La Union, Pangasinan hanggang Zambales. Sobrang hirap ng ating naging biyahe dahil mahaba-haba din ang ating pinagyak at nakita nyo rin akong mahirapan dahil sa sobrang pagkalaspag. Kahit ganun pa man ang nangyari ay sobrang sulit naman dahil ang dami nating nakitang magagandang view. Lalong-lalo na nung napadaan tayo sa shoreline ng Pangasinan at La Union. At sa pagpapatuloy ng ating pag-iikot sa norting bahagi ng ating bansa ay sa wakas makakatikim na rin tayo ng ating unang pahinga sa pagpadyak pagkatapos ng 12 araw sa kalsada. Kaya mga brother, sa episode na ito ay samahan nyo ko sa aking pahinga at pupuntahan natin ang magagandang tourist destinations dito sa probinsya ng Zambales. Mag-aalas 8 na ng umaga nung nag-umpisa ang araw namin ni Tatay Roda Blas at Kuya Ariel. Talagang excited ako sa araw na ito dahil first time naming makakapagpahinga matapos ang 13 araw sa kalsada at sa tuloy-tuloy na pagpadyak. Kaya mga brother, kung nakikita nyo kami ay nagmomotor! Woo! Bawal na teknik sa mga biker. Pinagbabawal na teknik na muna at patindi-tindi ang gagawin namin bukas. Tayo nga pala ay nasa may San Narciso. Ang pupuntahan natin ay sa Pundakit. Kitang-kita nyo naman, napakaganda ng lugar. Woo! Eto, sikat na ang araw. Kaya mga brother, eto na tayo. Pupunta tayo ng Pundakit Beach. Kung makikita nyo yung magandang bundok sa taas, sa harapan pala, ang tawag dyan ay Pundakit Mountain. Kitang-kita nyo naman, ang ganda, parang picture lang. Kasi yung pinaka-Pundakit na bundok, yung malaking yan. Ayan, pasok na tayo sa Barangay Pundakit. Eto na. Alam nyo mga brother, dito sa Zambales ay napakadami nyong pwedeng puntahan ng magagandang lugar. Lalo na pag nagno-North Luzon Loop kayo, madaming side trip na pwede nyong daanan at ma-enjoy yung napakagandang lugar nila. Kaya mga brother, nandito na tayo sa Pundakit. Dami bangka ngayon. Ngayon, kita nyo naman sa view, panalong panalo. Kaso ang daming bangka. Isa ang Pundakit sa mga dinarayo ng mga turista dito sa San Antonio, Zambales. Dahil dito ang jump off ng mga turista na gustong mag-island hopping sa mga karatig na isla katulad ng Camara Island, Capones Island at mga cove katulad ng Nagsasa at Anawangin Cove. At dahil day off natin ngayon sa pagpadyak ay syempre i-enjoy na rin natin ang ganda ng probinsya ng Zambales. After naming mag-enjoy sa napakagandang beach ng Pundakit ay dumiretso naman kami sa palengke para mamili ng aming pagkain para sa tanghalian at hapunan. At dahil nagke-crave ako sa pusit ay nag-request ako na pusit ang aming bilhin. Tapos si Tatay Roda Blas naman ay namili ng mga isda.
After naming mamili ng mga pagkain ay bumalik na muna kami sa bahay ni na Kuya Ariel para makapagpahinga. Then after nun ay umalis na ulit kami para puntahan ng isa sa pinakagusto kong puntahan dito sa probinsya ng Zambales, ang Lake Mapanwepe. So yan mga brother, eto na ulit tayo, nag-a-adventure time. Kasama natin si Kuya Ariel. At tapos na kami sa Pundakit Beach kanina umaga. Ngayon naman ay pupunta tayo ng Mapanwepe. Yan, isa rin yun sa pinakagusto kong puntaan talaga dito sa Zambales. At ngayon, nabigyan tayo ng pagkakataon dahil nandito tayo nagpapahinga ngayon. Dahil tumigil muna tayo sa pagpadyak. Woohoo! Kita nyo naman, wala pa rin pinagbago. Nasa gitna pa rin kami ng arawan. Nagpapaitim pa rin kami. Kahit ano namin, rest day ng pagpadyak. Woo! Grabe, ang ganda, parang painting lang yan, oh. 3D ka mo ah. Oo, 3D oh. 3D na painting. Pagkalabas natin dito sa may barangay San Rafael ay magi-start na ang dirt road papuntang Lake Mapanwepe. At grabe din talaga ang dadaanan nyo dito mga brother dahil ito ay lahar. Talaga namang napakalambot ng mga buhangin at may chance ang lumubog yung mga gulong ng inyong bisikleta. Kaya buti na lang talaga sinuggest ni Kuya Ariel na magmotor na lang kami kesa magbike papunta sa Lake Mapanwepe para makapag-enjoy naman kami at hindi kami mahirapan ngayong araw. Wala mga brother, pag pupunta kayo dito sa Lake Mapanwepe, ito talaga yung dadaanan nyo, walang ibang other way. Lahar, saka itong rough road. Walang Ano sa bundok? Papangkakala. Tapos meron din pala dong isa pang daan ay dun sa bundok. Anong yon? Anong bayan? Aakit pala kayo dyan, tapos magbabangka kayo papunta dun sa Lake Mapanwepe. Pero mas kung ako tatanungin mga idol, mga brother, pag nagbike kayo, mas solid tong daan na to. Talagang tagtagan ng bayag to. Pero yung mga bandang dulo, ito kasi itong dulong to, okay na kasi hindi na masyadong dinadaanan ng truck. Pero yung mga unang part, sabi ko sa inyo, ihandaan nyo na bayag nyo. Talagang umpugan yan. Baka nga mapisa pa eh. Pero tama yung size na yan. So yun brother, may dadaanan pala tayong extreme na tulay. Tulay na bakal. Ayun no, putak, nakakatakot yan. Woohoo! Solid na solid. Isa ang tulay na bakal na ito sa pinaka-memorable na experience ko papunta dito sa Lake Mapanwepe. Medyo may kalumaan na at nakakatakot daanan pero solid na solid pa din yung makikita mong mga view at syempre yung ibibigay sa yung experience. After namin makatawid sa tulay na bakal na ito ay papalapit na rin kami ng papalapit sa Lake Mapanwepe. At dito na rin nagsimula ang pagkamangha ko sa landscape ng lugar na ito. So yun brother, kung makikita yung nasa likod dati, kita nyo naman, di ba? Ang ganda! Ngayon ko lang napansin. Woo! Sobrang solid dito. Sayang, hindi tayo nakapag-bike kasi pahinga talaga natin to kasi bukas matindi yung mga ahon na sasagupain natin sa ating papuntang Maribeles.
Yung daan pala dito mga brother, after nung tulay papunta sa Lake Mapanuepe ay purong lahar na. Akala nyo lang dito sa video ay matigas yung dinadaanan namin, pero sobrang lambot tunan. Talagang mahihirapan kayo pag nakabay kayo dito. And may pangilan-ngilan din pala kayong dadaanan na katulad nito na parang batis. And minsan, sabi ni Kuya Ariel, ay sobrang lalim ng tubig dito. Talaga namang dagdag hirap pa din bago kayo makapunta sa Lake Mapanuepe. And actually, yung kwento pa nga ng iba nating mga tropa na nakapunta na dito gamit ang kanilang bisikleta, halos buong araw silang nagtutulak sa part na to. And after pa ng mga ilang minutong pag-iikot gamit ang ating kolong-kolong ay sa wakas nakarating na tayo sa napakagandang Lake Mapanuepe. Habang pinagmamasdan ko itong napakagandang lawa ng Mapanuepe ay hindi ko mapigilang sabihin sa sarili ko na teka, nananaginip ba ako? Kasi ito yung tipo ng tanawin na parang sa panaginip mo lang talaga makikita. Kasi napakaganda talaga ng lugar at maiisip mo na parang nasa New Zealand ka talaga. Kaya mga brother, nandito na tayo sa Lake Mapanuepe. Napaka-solid. Gamit lang natin yung pinakastig nating... Actually, hindi talaga ako masyadong nakapag-vlog dito. And most of the time, tinititigan ko lang talaga yung lawa at natutulala ako dahil sa sobrang ganda nito. Hindi ako makapaniwala na may gantong lugar pala talaga sa Pilipinas. Siguro isa to sa mga pagkakataon na imbes na kung ano-ano ang gawin mo, i-enjoy mo na lang kung ano yung nakikita mo. Sobrang solid. After namin ditong makapagpahinga at mamanghasan napakagandang tanawin ng Lake Mapanuepe ay umuwi na kami sa bahay ni na Kuya Ariel para makapagpahinga. Dahil bukas ay susuungin na natin ang huling mga ahon sa ating North Luzon Loop. Minsan talaga may mga bagay tayo na hindi inaasahan. Mga lugar na akala mo sa TV o panaginip mo lang makikita. Kaya napakasulit talaga ng pahinga natin dito sa probinsya ng Zambales. Bukod sa naipahinga na natin ang ating laspag na katawan, ay nakita rin natin ang magagandang lugar sa probinsya na ito. At sa mga natitirang araw ng ating North Luzon Loop, ano pa kaya yung mga bagay na ma-experience natin sa kalsada? Kakayanin pa kaya natin ang mga natitirang ahon at masurvive pa kaya natin ang natitirang mahigit 300 kilometro pabalik ng Calamba? Kaya stay tuned mga brother. Patapos na ang pag-iikot natin sa northing bahagi ng ating bansa at papunta na tayo sa huling matitinding ahon sa probinsya ng Bataan.